So, what's up mga idol? So, ngayon may bago tayong parcel. And ito siya. And ito. Dalawa yan. So, i-unbox natin to. And yung laman nga pala nito is Cleats set. And nga pala, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na and hit mo na din yung notification bell para updated ka sa mga upload kong video next time. So, start na tayo. Simulan na natin sa pedals. And inopen ko na din siya guys kasi kanina habang inaantay yung shoes na inip ako. So sobrang excited, binukas ko na yung pedals. So ito siya. So ito yung pedals guys. Ayan. So ito na rin yung attachment niya. Yung bala, pati yung screwers. So, let's go naman sa shoes. Ayan. Pas, ano lang. Unbox na natin guys. Kapal ng wrap ah. Pero okay na din yun. At least alam natin na sure yung item. And after ng bubble wrap, ayan, may another plastic ulit siya. And bukas natin. So, ito naman yung shoes guys. Kulay black siya and yung brand niya is Speed. And yung kinuha ko nga pala guys is size 43. Ayun siya, ayun. Size 43. Yung shoes na to guys, pwede siya pang RB tsaka pang NTB. NTB Cleats. So, check natin. Akala ko dents. So yung shoes goods naman. Wala naman siyang dents. Then may strap siya guys. Then yung wire. And eto, adjacent. Kung gusto mong sikipan or luwagan, pipihitin mo lang. Turn right mo lang kapag gusto mong sikipan. And then kapag gusto mo naman luwagan, hahatakin mo siya. Yun. Tapos left naman. So, pagka ano, ilalak mo siya. Then, sikipan mo na ulit. So, yun guys. Ikakabit na rin pala natin yung attachment para makita nyo kung paano. So, ito yung attachment niya. Ito yung ikakabit mo dito. Then, yung attachment na to, ito naman yung maglalak dito sa pedals. So, ayan. Kabit na natin yung attachment guys. Hirap ah. Ayan, so wag muna natin higpitan masyado para mamaya titignan pa natin kung mag-a-adjust tayo or hindi. Madali naman kasi mag-adjust guys. So, kabit lang natin yung bolts. Ay, nalaglag.
Ayun, yung kabila naman. Init. So, tapat natin yung attachment sa butas. Then, yung nakakaubos pala ng pasensya to, guys. Kailangan saktong-sakto sa butas. Tapos, ayan, yung eto, isasakto mo din. Nakakainis. Nakakaubos ng pasensya. Basang-basa na ako ng pawis, oh. Putik. Kaya ako ito ngayon binidyo, guys, kasi magbabike ako mamaya. And then, para matry na din yung performance niya kung okay ba siya or hindi. So, nakabit na natin, guys, yung dalawang attachment. Ayan siya. So, guys, tapos na tayo sa video natin and sa content. Na-unbox na natin yung shoes and yung pedals. And siguro yung sa performance, sa susunod na vlog na lang ulit. And that is it, guys. So kung nakaabot ka sa part na to, thank you so much. And kung di ka pa nakasubscribe, please consider subscribe. Please like, comment, and pakishare na rin yung video na to para mas dumami pa tayo, guys. And that is it, guys. Shoutout kay Clarice Julian Fajardo and kay Gonzalez na palaging nag-aabang kahit di naman ako nag-upload madalas. And guys, tatry kong mag-vlog na every ride para may ma-upload ako sa channel ko. Nakakahiya naman sa inyo. And that is it, guys. Peace.